Ahoy mga t-shirt, it's me again, Mike B, your t-shirt guy. And today we will unbox something! Patok na patok itong bagong larong to. It's a remake ng Pokemon. Kung interesado ka kung anong Pokemon game ito, please stay tuned mga ka-t-shirt. So, nandito na nga tayo, no? We will unbox the new Nintendo Switch Pokemon game, The Brilliant Diamond. There are two titles na under this era, no? Yun yung Brilliant Diamond, Brilliant Diamond at saka yung Shining Pearl. So, kagaya nung dating mga game titles sa Nintendo Switch, inuuna nila yung mga remake versions ng mga dating Game Boy Advance na or Game Boy Color na mga titles, no? So, kung dati may Diamond and Pearl sa Game Boy Color and Game Boy Advance. Ngayon, nagkaroon ng remake para sa Nintendo Switch, which is, ito na yun, yung Brilliant Diamond and yung Shining Pearl. So ngayon, makikita natin dito na sobrang liit lang ng packaging, no? It's because Nintendo Switch lang talaga. Pagbili natin, may kasama daw tong tote bag. So hindi ko alam kung ano itsura ng tote bag. Sabay-sabay natin tignan kung ano yung itsura ng libreng tote bag. So tara, buksan na natin. So again, nandito na naman tayo sa unboxing ng Data Blitz. Nung game itself. So yan. Bali na natin yan. Tignan natin. Ito na. Ito na. Ay. Laglag. Yan. So, this is the Pokemon tote bag, no? Titignan natin. Oh, ito, resibo. Kailangan natin yan. So, syempre, dahil kakabukas lang natin, kailangan natin ng alcohol. So ano natin muna. Sanitize. Okay. So, that's the game, no? Alam naman natin, napakaliit ng packaging lang ng Nintendo Switch. Kasi nga, cartridge lang siya. Hindi naman siya kagaya ng PS4 and PS5 na CD, no? Ito cartridge siya, sobrang liit, parang memory card. Ayan. Brilliant Diamond. Ayan. Ayan. And then, tingnan natin yung libreng tote bag. Tote bag. So, yan, oh. Maganda, in fairness dun sa tote bag, may text siya dito. Meron siyang ano to. So parang ano lang to, parang guide lang kung paano siya gamitin. So ayan, oh. Diba? So maganda siya. Kaya lang kagaya na sinabi dun sa instruction, wag mo ididikit sa hot surface kasi ano lang siya, parang paint lang siya or rubber paint lang siya na parang sa mga t-shirts, no? Pero magandang quality. Hindi siya yung parang dinikit lang, no? Talagang naka-embed yung kanyang prints. So maganda siya, no? Very fashionistic. And makikita nyo yung apat na Pokemon. Yan, di ba? Si Pikachu at si Pikachu. Hindi ko nakilala kung sino-sino ito. But syempre, kapag nilaro natin to, mas madali nating ma-recall, no? Matagal na kasi rin ako hindi nakakalaro ng Pokemon. So, tignan natin yan, no? So, ayan, tignan niya yan. Huh? Yan yung sa front niya. Actually, back to back naman yan. Pwedeng front yun, pwedeng back. Yan. So, ito yung mga legendary na mga Pokemon. No? Yan. Okay, so buksan na natin yung loob. This is the Brilliant Diamond. Yan. Buksan natin. Dahan-dahan lang. Yan. Mukhang wala naman tong DLC. Kasi sa tingin ko, ano naman to eh. Typical game naman siya. Ayan. Kita nyo? Focus na ba? Focus na ba? Okay, sige, buksan natin. Oh, yan, ganyan lang siya kasimple, no? So, yan. Typical cartridge ni Nintendo Switch. Diba? So, yan. And then, makikita mo dito din sa ano is the map, no? Ayan, mapa dun sa loob nung game.
Diba? So, unravel the myth, Pokemon that controls time, etc. Okay? So, kagaya na sinabi ko, it's a remake. No? Pag sinabing remake, parang ano lang siya, parang finite lang siya to go the distance with the Nintendo Switch. So, medyo improve yung graphics, pero I think the story will be the same or similar. I don't know, hindi ko pa alam. And sabay-sabay natin din siyang ilaruin, and hopefully we can stream, no? Alam ko marami na akong mautang sa inyong streaming, but we are hoping na we can continue streaming, no? Kapag bakasyon na siguro, pag mga Christmas, kayang-kaya natin yung i-stream araw-araw, di ba? Pero right now, I don't have time pa, pero let's see kung paano natin gagawin. And for the outro, this is a Pokemon season, di ba? Kagaya dati before ni-launch yung ating Pokemon Sword and Shield, ang nangyari is ni-launch muna nila yung Pokemon Eevee, Let's Go Eevee at saka Let's Go Pikachu. So, yun muna yung ni-release nila. So, parang ito rin yun. So, Shining Pearl muna and Brilliant Diamond, and then yun na yung Pokemon Arceus. So, yun yung kaabang-abang. That's next year, no? That's the next year event or yung game na lalabas nila. Yun yung very, ano na daw yun, for futuristic na gameplay. Hindi na yung kagaya nung dati. So, you need to watch it out, no? Kasi it's an improvement of the current Pokemon game. So, I think that's it. If you tend to buy this, alam nyo na kung saan tayo bumibili. It's e-commerce, datablitz.com.ph. So, if you wanted to avail this product, you may visit the link below. So, ilalagay ko siya. So, yun lang naman. And hopefully, you can watch again another T-shirt guy vlogs. And continue lang natin. Next natin na upload yung shoes na. So, medyo nag-extra lang tayo ng a bit right now. But may mga shoes pa tayo na i-unbox next. Baka nga bukas or next week. Mga ganun. So, I think that's it. Maraming salamat. And hopefully, you enjoy this unboxing sessions again. Unboxing mode natin. So, hopefully, you can join us again on the next T-shirt guy vlog.